Oh my God. Wala tayong paglalagyan ng ating cellphone. Hello everyone! Mega Love Shoutout! Banat na naman tayo sa kusina. Ayun. Kailangan ng pagpatungan. Anong pagpatungan eh? Yun. Yan na. Pwede na. Pwede na. Pwede bang sabihin mo tatago ang mga sugat tago ko ang mga sulat mo. Seryo, inis na ako sa naramay. Isip ka, tell me where you go. Make Jala. Ayun, magyali na tayo. Bye! Hello! Hello everyone! All the rains around, only the two of us together flying high. Oh my God! Gali, Jen. Hello guys. Bakit kaya masyadong malaki ang aking Alasti? Take me far away, take me to your heart, take me to your soul. Sobrang laki ng ano ko. Parang sobrang laki naman ang screen ko. Wait ko nga. Wait. Na kung tinutunaw, ika'y lumipit na. Yun. Hello guys! What's up? It's time to rangkada sa kusina na naman tayo. First na ginawa natin ay jelly.
Parang ano siya. Parang kulang sa some hard to fly. Some hard to feel to tell more. Parang kulang yung ano niya kasi. Yung jelly jelly. Ano, kamusta mga Ramadan natin dyan? Nakakapo ako sa gala sa kusina. Kamusta? It's time to gawa-gawa na naman tayo ng jelly jelly. Hinabim to. Hinab. Latte bim to. Ang paborito nila is always jelly, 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 jelly. Oh my God, natapon yung aking. La, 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 la. Hello guys! Yun, Mega Love, shout out. Kamusta ang aking araw? Nabanat na naman tayo sa kusina. I can see the living in your eyes, and in all the stars fine. So much more. I don't wanna let you down. Pausok, tradisyon. Alam niyo na. Si Asoso Hamod. Please ba si Minasahan o Supra? Amira tara jeep bini. Listen. Wala akin din. Winro. Hindi akin winro. Hindi akin akila. Ano siya? MC.
yun guys. Ayun. Ang ating trabaho ay hindi na kusina. Siyempre, punta ka doon, punta dito. That's life. Si Jelly, hinihingi ng mga bata. Tarara, tarara. Somebody to make it. And syempre, sobrang for me. Syempre, lagay natin ang ating jelly sa freezer. Ilagay. So now. How I live without you.
bakit may mga ano, gana. It's living without you. Ay, gusto niya. Gawa ko nito. Okay. So guys, gawa tayo ng salad na kudrawal. Ayan, mga vegetables. Ayan. Yan ang ating gagawin. This time, kudrawal yun. Vegetables! Bigyan natin ng potato. Kasi wala siyang halo. Hindi kasama yung patatas dito. Kaya, kailangan pa natin siyang gayatin. Kasi hindi kasama ang patatas sa plastic. So, may choice ka. Kailangan mo gumawa ng balat ng patatas sa paghiwa-hiwa. It's life! Mga tao, nasaan kayo? Bakit lagi wala na sa akin? Pangit ng aking whitey, no? Walang namunood. Hindi nila ako type. Sige lang, good. Hindi nila ako type. Hindi nila ako type ka panuorin. Wala akong magagawa. Basta magla-live lang ako. Balak kayo dyan. Gatang. Para sa ating macaroni, white macaroni. Gawa lang tayo ng white macaroni. What time na ba? Kailangan magmadali ka. 2:51 pa lang pala eh. Muna.
Sayang, oy. Carrots. Hi. This, okay. Carrots. Everywhere I go. So guys, tukit tayo ng kalderita. Caldereta. Pati lang, kasi tayo lang naman ang kakain. Oops! Oops!
Sasabihin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y parang sa'yo, kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang harap sa gawing araw. Now I'm so ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa kanila, kahit magbabago. Prito ko muna, tapos talirita. Bawa siya. Meron. Okay.
So hold darling. Lagi beans. Kailangan din natin. Ayan. Sarap kaya. Huwag kaya. Sisira na kasi. Grabe ka tapos. Lagyan natin ng isang katulad ng sili. Sili. Ganito ng sili. Ready. Ka na. Sakit na naman sa lamok na yung patalsik.
Lagi ako. Sakit. Coffee. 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 Shut up. Pandora. Habang nagluluto, maligan na natin ang inom ng kape. Shift 15, so kailangan ko ng half an hour. Kailangan ko ng So guys, mag half hour lang ako kasi bye.